Kalapatids! Magandang umaga! Welcome back to my channel. My name is Jennifer and I am your Kalapati Girl Philippines. Okay, so as you can see, nakaayos ako ngayon kasi may pupuntahan tayo. Kahapon, meron akong nakachat and he said that he's my avid follower sa YouTube. And sa lahat daw ng vlog, ng Pigeon vlogger, ako din yung pinapanood niya at na-amaze daw siya at na-inspire daw siya. So thank you so much for appreciating my vlogs. Ayun nga, nakachat ko siya kahapon. Medyo makulit at porsigido. Porsigido na magkaroon ng kalapate. Gusto niya na daw ulit mag-umpisang mag-alaga ng kalapate. That's why nanghihingi siya sa akin ng isa. So, fortunately, naghahanap din ako ng mag-aalaga kay Abre. So, huwag kayong magagalit kung ito yung decision ko. Pero kalapatids, kailangan niya maintindihan na hindi na sila kakasya sa loft ko. Okay? I need to let go Abre para ma-accommodate ko yung dalawang bagong inakay ko na anak ni Black and White. Si Prince at si Paris. Kasi sooner or later, magmamatured na sila. Paaalisin na sila ng parents, baka mag-away-away na rin sila sa loob ng cage. Kasi sa ngayon, magkakasama pa sila sa loob eh. So, anytime soon, paaalisin na sila dun sa cage. Tapos, yung cage ni Abre ngayon at ni Ampon, dun ko sila ilalagay, si Prince tsaka si Paris. That's why I need to let go Abre and si Ampon. Pakakawalan ko soon kapag okay na siya. Okay, so abangan nyo yun. So, sa ngayon, si Abre muna. Actually, bata pa itong pagbibigyan ko. And he's from Batangas. Sabi ko sa kanya kahapon, hindi ako pwedeng magpunta ng ganun kalayo. So, sabi ko nga, pwede lang makapag-meet up sa kanya around Quezon City. Kasi hindi ako gagas ng ganun kalaking pamasahe. So, ayun nga, nagkasundo kami na since pupunta sila ngayon sa Camp Crame, doon kami magkikita. Guys, please understand, no? This is my own decision. Actually, matagal naman na maraming may gustong bumili kay Abre. Ayoko lang talaga ipabili. I was hoping na she's a hen. Na pwede ko siyang i-partner kay Blight. But then, parang cock talaga siya eh. Puro sila lalaki. Si Ampon is a cock also. So, wala akong enough space for them. Wala naman na problema kay Abre ngayon kasi na-condition ko na siya, na-cleansing ko na siya and all. Wala naman siyang sakit. Siguro isang linggo, bigyan niya lang ng isang linggo or dalawa, makakapag-adjust na yung ibon. Lugon pa siya ngayon. So, naglulugon yung leg niya. Pero yung sa ulo niya, okay na, medyo flat na. Pero yung sa may leg, medyo nagpapalit pa siya ng balahibo from darker color to lighter one. Kasi dati dark siya eh, dark blue bar siya eh. Ngayon naglalighten na yung mga balahibo niya. Ayun lang, medyo hindi na siya ganun kaganda tingnan ngayon kasi lugon pa siya. Pero I think kapag natapos na yung paglulugon niya, maganda-ganda na siya tingnan. So, ayun lang. Magbubuk na ako, no? Nakakalungkot pero kailangan ko talaga gawin. I have to do it. So, sana maintindihan niyo rin ano. Ayun kalapatid, samahan niyo ako, magbubuk na ako. Then, kukunin ko na siya sa taas para ready na. Okay? Let's go! Para kang si Blight. Ayun siya. Saan kayo nakapark? Ay, doon. So, papasok tayo or ano? Bawal yata. Bawal. So, ano? Saan tayo? Yan yun na lang. Dito ba kayo? Apo. Wala?
Pero sa si Adrian. Kailangan buksan yung sasakyan niya. Okay. Ilang taon ka na? 14 po. 14. Puno lang. No po, tayo. Hindi namin doon. Kumain ka na? Okay. Lakad lang kami. Makakahingaw naman siguro ito sa loob. Hindi ba tayo? Tabi muna kami at mainit. Sobrang init. Ano school mo? All ka po. Ha? All ka. Sa inyo. Hindi ko alam eh. Nagharap talaga kasi ako ng mag-aapon. Kaya ako rin kasi nga hindi na kami. Kaya ano, sakto lang din na nag-message. Nakakarera ka ba? Hindi po. Nag-aalaga lang siya. So mas okay na siguro. Saka hindi mo rin kayo kakarera si Abo. Kasi ano na. Kailan ko nakatagal nag-aalaga? Hindi po yung matagal dito. So magaling yung ulo yung mag-alaga. Okay. So tulong na lang kayo dalawa. Okay. Condition ko na siya. Nakatapos niya lang sa cleansing. Hindi tayo mapasok doon ah. Nahihiya ako, dami tao doon. Uuwi din agad ako kasi may 8 pa ako. Saan mo nakita yung vlog ko? YouTube. Ako na. Ako. Si Daddy. Oops, Daddy. Oh no! Wala ka. Sige po. Tulad niya doon nung nawala si... Kaya pala ako unang itlog na binuksan ko. May mga groups kayo sa Facebook, ano? Wala. No. Wala. Kuya mo meron. Okay. Nagkakarero ka. Dati. Bakit hinto? Hindi ko alam. Sakit, ikaw? Hindi po. Yung lolo ko po. Ay, hindi naman konektado siya. Hindi po. Dahil pumapunta po sa kanila. Ayaw talaga ng mga tao na nasa bubong ng Kalapati. Pero yun naman talaga kasi yung lugar nila para makapag-view. Madapong sa bubong. Opo. Maingay. Opo. Hindi mo yung gano'n, diba? Hindi mo yung problema ko eh. Pero hindi mo sila ganun makabigat para masira yung bubong. Pangalan niya AJ Alcancia? Opo. Alcancia. Sorry. Alcancia pala. Okay, kung sino gusto mo yung shoutout o dali. Speaks mo, friends mo. Shoutout po kay Luis Bingulan. Kuya niya yun. Shoutout sa family ng Alcancia. Thank you so much po. Subscribe po kayo kay Ate Jay. Subscribe kaya. Kaya i-like nyo itong video. Don't forget to like this video. Thank you so much. Kalapati. Pauwi na rin ako. Bye-bye. Okay. Magbubuk na ako. Bye-bye. Wala taxi. Ano may masakyan? Hirap pa na sumakay dito. Hirap pa kami. Pati yan. Kasama ko sila. Hirap na hirap din sila sumakay. Grabe. Mga taxi kasi ano. O yun o. Wala naman. Ayaw niya. Hirap umuwi. Ano? Sa balas. Alas 2. Traffic. Ang mga pag-book talaga ang hirap talaga. Sobrang. Papunta pa lang nagkaligaw-ligaw na ako na napunta ko sa ibang Jollibee. Hindi ko lang pinakita sa inyo pero naligaw ako kanina. Naligaw talaga ako. Jollibee ako sa kabila ako bumaba. Hintayin ko na lang yung ano, booking ko. Ano, pasakay. Sa kanya na kaya ako papuntang ano? Sa kanya na kaya ako papuntang Inday? Nagsumakay ako ng pharmacist lalo niya mga kasal. May nabook na ako. Thank you, kuya. 16 minutes. 16 minutes. 7 minutes.
Nauna pa sa akin si Manong. Sana lang mag-i-cancel nitong driver na to ah. 6 minutes, sana huwag may cancel. Lapit-lapit na rin. So dito siya manggagaling. Nakasakay pa siya agad-agad. Oh no. Wala ko makakasakay. Namimili talagang taxi. Sa ano? Ayun siya. So, wait lang. Sorry. Pwede ba naman? Sorry naman. Salamat. Salamat kuya, hindi ka malugi. Ito na, 20. Ang bait mo ah. Salamat. Salamat ha. Salamat kuya. Dali lang. Kain muna! Kung ako kumakain, grabe. Ang hirap sumakay doon. Ulam Ace. Langka! Ulami. So yun lang kalapatid. Sana nag-enjoy kayo sa vlog na to. Don't forget to like this video. Kailangan ko ng at least 2,000 likes para sa video na to. Kailangan ko ng mas maraming likes para i-suggest ni YouTube yung videos ko, okay? So, kailangan ko lang ng isang click lang ng like saan. Okay? Isang click lang ng thumbs up. And sa mga hindi po nakaka-subscribe sa channel ko, subscribe na kayo para mas updated kayo sa lahat ng mga videos and vlogs ko. So yun kalapatid. Maraming salamat for watching. Thank you. Have a nice day. And